For today's video ay magluluto tayo ng Ilocano tinimtiman mga idol. Isang inabraw ito na kung saan ang main ingredient ay ampalaya. Yes, bunga or yung dahon, pwedeng mga idol. At syempre meron po itong kabuti ng dayami. Manamis-namis na mapait, sus Mariosep, napakasarap. At dahil nga dito po sa palengke ng aming probinsya mga idol ay talagang marami pong nagbebenta ng sariwang-sariwa na mga kabuti, asus Mariosep, talaga namang mapapabili ka mga idol. At syempre mga idol, yung tira nating bangus na inihaw ay sus Mariosep, at saka mga isda mga lods na mga halo-halo na yan, galunggong or dalagang bukid. Syempre magpainit lamang ng tubig dito mga idol, ayan, at saka yung ating bawang. At syempre yung bagong isda, asus Mariosep, yung ating isda ilagay na natin para manuot mga idol yung lasa ng ating isda, asus Mariosep, at saka yung ating kabuti. Madali lang naman pong maluto yung ating kabuti mga lods, mga 30 seconds sa 1 minute lang naman yan. Ay sus, napakasarap nga pong magluto dito sa kahoy, tipid-tipid mga idol sa probinsya. At yan, at ilagay na natin yung ating saluyot para ito po ay madulas-dulas mga idol. Mas madulas, mas masarap. Siyempre, relate kayo dyan mga idol. At isunod naman natin yung ating marunggay. Ay sorry mga idol, ano pala ito? Paria mga idol, ampalaya mga lods. Ayan, tignan nyo, ang bilis lamang kong marsaak yung ating paria mga idol. Ay sus, nakalimutan pa nating tanggalin yung tinik ng isda. Ayan na nga, at luto na nga mga idol. At napakasarap nito mga idol. Subukan nyo ang tinimtiman mga idol. Ito pong Ilocanong inabraw na kung saan ay ampalaya ang main ingredient. Sus Mariosep, marami na naman nga tayong masusubong kanin dito mga idol. Sa nga gabsoon man, ano, may kayong tamangan tayo kakapsat. At maliban nga dyan mga idol, ang mga Ilocano talaga pag uminom ng alak yan, mas magusto namin pulutan yung madiningding inabraw. Ayan, tingnan nyo. Journey, hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration, just like the old love song goes. You are one of the beauties worth remembering, and since it's so true, how could anyone mean more to me than you? Mga lods, ganitong pulutan ng mga Ilocano, dinengdeng or inabraw.